Welcome back dito sa channel natin. Ngayong araw pupunta tayo sa isang developing na area sa Maynila. Andito na tayo sa San Lazaro Business Park. Dito nakatayo sa lugar na ito noon ang racetrack o karirahan ng kabayo. Noong 2001, ang Manila Jockey Club ang nagmamayari sa property na ito ay nakipag-partner sa mga kilalang developer dito sa ating bansa katulad ng SM Group, Mega World, Ayala at marami pang iba. Ilang taon na nakaraan ay tayo na dito ang Winford Resort and Casino, SM City San Lazaro, mga residential condominium dyan sa likod, office building at marami pang iba. Mamaya ikutin natin ang buong San Lazaro Business Park at alamin natin ang latest na mga development dito. Nasa 16 hectares ang buong lawak ng San Lazaro Business Park. Lumago na yung mga halaman at mga puno na itinanim dito sa harap ng SM City San Lazaro. Halos matakpan na nga yung walkway. Ang building pala na nasa harap ng SM ay isang police station. Ito na yata ang pinakamaganda at pinakamodern na police station na nakita ko. Parang neoclassical yung design. Anyway, pupuntahan natin ang bagong project na tinatayo dito, ang Winford Resort Estate. Isang bagong mixed-use development ng Mega World. Mamaya na tayo papasok dito sa loob ng SM at pupunta na tayo doon sa dulo kung saan itatayo ang mga bagong projects. Andito na tayo sa Vertex 1, isang office building. May mga BPO companies na rin dito. Hindi mo akalain na develop na pala ang bahaging ito ng Santa Cruz, Maynila. So ayan guys, ito na nga dito sa likod, nag-umpisa na ang pagtatayo sa iba't ibang mga bagong project ng Mega World. Kasalukuyan ang tinatayo ngayon ang mga bagong residential condominium. Ito ang One Crown Suites. Napakaganda pala ng mga project na itatayo dito ng Mega World. Ilang residential condominium, may office building pa, at mayroong community mall. Para sa mga hindi familiar sa lugar na ito, sumakay lang kayo ng LRT Line 1 at mababa kayo sa Tayuman Station. Walking distance lang ang San Lazaro Business Park. Dito sa kabila, bahagi pa rin ito ng Winford Resort Estate. Sa ngayon, ginagamit muna ito na parking area at park.
pero sa future tatayuan ito ng mga bagong residential condominium at ang One Paseo Mall. So ayan guys, dito itatayo yung community mall na napakaganda at may mga residential condominium pa sa taas, pati na office building. Dito naman sa harap yung mga bagong condominium na tinatayo na ngayon. Dito naman sa dulo, meron pang subdivision. Nakaka-amaze ang bilis ng development dito sa area. Ayan, makikita nyo naman, marami ng condo ang naitayo na dito. Pati na doon sa likod ng SM, mamaya pupunta tayo. Mabilis at magandang development, lalo na kapag mga private company ang gagawa. So ayan guys, ilang mga call center o mga BPO company ang mga tenant dito. Dito sa downtown Manila area, marami na rin iba't iba mga developments. Sa Binondo Divisoria area, marami din mga projects dyan, lalo na sa may Espanya area sa Maynila. Kapag napadaan kayo doon sa Espanya, ibang-iba na. At napakarami ng mga nagtataas ang building doon. Isa sa mga unang project na itinayo dito ang SM City San Lazaro. Dito naman sa likod ng SM, halos mapuno na ng mga residential condominium.
Matagal lang tapos ang mga condo dito at may mga resident na. Dito naman sa gitna ang Avida Condo. At dito sa dulo ang Winford Resort and Casino. Ito ang unang project ng Mega World dito sa San Lazaro Business Park. Ngayon naman dito tayo sa loob ng SM City San Lazaro. Malawak din ang mall na ito at mayroon ding ilang floors. Maganda ang location ng SM City San Lazaro dahil napapaligiran ito ng iba't ibang mga heavily populated na barangay. Kompleto din ang SM dito, may supermarket, department store, hardware, cinema, at marami pang iba. Andito pa lang food court at supermarket sa lower ground floor. So ayun guys, hindi na siguro natin ikutin pa ang buong SM dahil napakalawak din ito. Ang lawak pala ng supermarket dito. Andito tayo sa pinakagitna o atrium ng mall. Marami mga developments pang itatayo dito sa San Lazaro Business Park. Anong masasabi nyo sa progress ng area na ito? Mag-comment lamang dyan sa baba ng inyong mga reaksyon. Don't forget to like, share, comment, at subscribe. Thank you for watching!